somebody who can love me at my worst. Baby, my heart is still for us. I think about people falling in this place. Good to see you again. Hi, old man lives. Naluto kita. Maraming isda. Maraming nagtitinda. Siya tango, nagtitinda. Anaaga si Uwi. Dapat ata, nagtitinda ito ata maraming pagtinda niya. Hindi ito magagigil sa pagkasama. Kaya nga, wala mang pagtinda. Kaya ata dito nagtitinda. Siya.
May history yun. Hindi wala ka pa din sa survey. Ako talaga po, kung hindi niya gusto, ay yung tunga na pa din yung natulay. May bansa na, may isa dito. Ah? Oh, Sorry, Scott. Did you baptize ko? No, working. Working. Sorry, Scott. Wait kami. ay tinunga na sa dito. Wala ka sa ako problema, may nagkakaroon ako. Okay. Ako talaga po sila na beach double yung nagpapapit sa kanila. Diba, limang yung sukat San Pedro. Bukan mo kung kaya ba, tinunga na talaga yun na tulay. Ano yun, San Pedro, ano yun, sa tulay. Kahit sila yung sa'yo nakahusod. Hindi nakahusod sa tulay. Ako ba mo ako lang sabi ng sa ako, sa akin na lang. Tawagan mo na sa mga Ay, huwag mo na nangyari. Nalipong ako. Sige. may witness ako ba yan? Oo, ang babae. Bali ikaw ano, bali ikaw ang nagdadaan, nakakasin mo na siya. Kasi ano, Oh my God, what happened? Bukas na. May history man. pagpapacheck up namin. Check mo pa si Joki lang. Sabi kasi namin. Taguan mo na yun. Di, bilin ko lang yan din yung naka-ano. Naka-live pa na. Bilin ko lang. Wait, need to, bye-bye. Need to come back. Working, failed working. I'm going back home.